Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Nick, 28 years old, at tambalanista since 2007. Nakapagpa-picture pa nga ako kay Miss Nicole noong 2015 nang mag-host siya ng event sa Robinson's Place, Malolos. Sayang nga nawala yung phone ko. Nawala tuloy yung picture namin ni Miss Nicole. Anyway, sumulat po ako para ibahagi ang love story ko. Nagkita na lang kami. Nagkausap. Ako na parang walang nangyari. Hindi naiilang, hindi nahihiya. Parang tulad lang ng dati. Pero pilit na tinatago ang tunay na nararamdaman. Masaya? May kakaibang galak sa kaibuturan ng puso ko. Nagkausap kami. Nagkabiroan. Nagkakwentuhan. Ako syempre ang bida-bida sa mga kwento ko sa kanya. Ang sayang marinig na bungi. Bungal? Bungol? Bugok? Take 2. Ang sayang marinig siyang bumungis-ngis ulit. Tawa na ako ang rason kung bakit. Alam ko nakikinig siya at nasa akin lang ang atensyon niya habang kinikwento ko ang karanasan ko sa pagsakay ng habal-habal. Ang sarap muling marinig ang mga tawa niya. Ang gandang pagmasdaan ng ngiti ng mga mata niya habang nakatitig siya sa akin. Nakakagaan ang pakiramdam. Pauwi na kami dahil gabi na at nagsisimula ng umambon. Pumara ako ng tricycle at sumakay. Magkakasabay pa rin pala kami dahil pumasok din siya sa loob ng tricycle. Magkasama, magkalapit ang mga braso, magkadikit dahil sa liit ng espasyo ng sinasakyan. Kinikilig ako. Pabalagtas ako, pamalolos siya. Bumaba na ako. Umaambon pa rin. Naglakad ako ng papalayo at hindi na muling nakapagpaalam sa kanya. Salamat dahil ang saya ng pakiramdam ko. Salamat dahil binigyan ako ng Diyos ng isang panaginip na katulad nito. Dahil ang katotohanan, kapag mulat ang mga mata ko, mag-6 na taon na kaming parang estranghero sa isa't isa. Sana ay patawarin niya ako kung pinili kong lumakad papalayo sa kanya. Alam ko kasing pagdating sa dulo, pipiliin pa rin niyang gawin kung ano ang tama sa paningin ng mga taong mapanghusga. Patid ko na hindi pa lubos na tanggap ng mundo ang same-sex relationship. Naiintindihan ko naman ang mga bagay na iniingatan niya sa estado ng propesyon at paniniwala niya. Sa mga araw na nagkasama kami, salamat sa mga naibahagi niya. Mahal ko siya. Gusto ko siyang yakapin dahil ang mga yakap lang niya ang siyang nagpapagaan ng mga dalahin ko sa buhay. Kahit saglit lang.
kahit panakaw na yakap lang. At lagi ko pa rin hinihilingin tuwing birthday ko na sa susunod kong buhay, sana makilala ko pa rin siya. Sana maging kami na. Sana maging pwede na. Mag-iingat sana siya saan man siya mapunta. Tumawa lang siya ng madalas dahil napapasaya niya ang mga taong nagmamahal sa kanya. At sana, lagi niyang tatandaan na mukha pa rin siyang bear. Salamat sa tambalan sa pagbasa ng sulat ko sa ere. Sa lahat, salamat sa buhay ninyong dalawa, Miss Nicole and Sir Chris. You are truly a blessing to us, your listeners. Sana po, bago matapos ang taon, makabisita ako sa station at makapagpa-picture po sa inyo. Ang inyong tambalanista, Nick. Madrama siya magsulat, no? Madramang Emotera. Oo, emoterang palakas si Nick. Tong tabalerinang to. Emotera ng taon, di ba? Alam mo, ang dami mong sana. Pero yung mga sana pwedeng maging totoo, ha. For example, sana bago matapos ang taon, makabisita ako sa booth at makapagpa-picture. Ito ay bagay na posibleng mangyari talaga. Kung taga Malolos ka lang, ang lapit mo lang. 'Di ba? Kung gusto may paraan, kung ayaw maraming dahilan. 'Di ba? So ang dami mong sana patawarin ka niya, sana maging masaya siya, puro sana, 'di ba? Ang daming sana. At lahat naman tayo maraming sana. Sana yumaman po ako, sana lumit yung mukha ko, sana lumit yung braso ko, sana lumaki yung dibdib ko, sana yung ang dami nating sana, pero may mga pagkakataon na yung sana pwedeng maging totoo. Yes. Diba? Correct. And in your case, yung sana makapunta ka dito sa Love Radio, makapagpa-picture, pwedeng maging totoo. Yung sana makamove forward ka na makamove on, pwede din niyang maging totoo. Diba? Kailangan lang talaga nagagawan po natin ng paraan. Correct. Ganun naman talaga sa buhay natin, no? Mas nakakapanghinayang na nagkakaroon ng panghihinayang sa buhay kapag ang isang bagay ay hindi mo ginawa kumpara sa sinubukan mong gawin. Tama. Diba? That's life. Minsan talaga or madalas we take the risk. Diba? Ganun lang. O dalawa lang yung options mo dyan. You take the risk or lose the chance. Correct. Kapag nag-take ka ng risk kapag nabigo ka, well, that's part of the game. Nabibigo naman talaga tayo. Tama. Good thing kung nag-succeed ka. Tama. Diba? Bongga ka. Ang nakakapanghinayang niya na, di ba, nandiyan yung opportunity, pero hinayaan mong mawala yung chance. Yun yung mas nakakapagsisi. Yun. So, kung sa mga susunod na pagkakataon, para hindi na mahaba yung list ng sana mo. Correct. Di ba? Mag-risk ka rin. Yes. Oo, gagawan mo din ng way. Ng Correct. action. Oo. Para sa susunod na kunyari, may makausap ka or magpadala ka ulit ng kwento sa tambalan, 3 na lang yung sana mo. Di ba? Hindi na 30. Oo, ang dami mong sana eh. Sana okay, sana ganyan, sana ganun, sana Correct. ganun. Ayun. Eh dun sa part naman na na kayo ay nagkalayo, sana patawarin ka niya. Naiintindihan niya yun. May mga ganun talaga. May mga tao talaga tayong nakakasama sa ating buhay na not necessarily nakakatuluyan talaga natin ng matagal na panahon. 'Di ba? Lagi nating sinasabi yan na kaya sila dumadaan sa buhay natin para turuan tayo ng leksyon. Kaya sila dumadaan sa buhay natin para mabigyan tayo ng pasarapin bigyan tayo ng kasarapan, 'di ba? Kasi masarap siyang kasama, 'di ba? Parang blessing na nakasama mo siya kasi masarap siyang kasama, 'di ba? Yes. Mga ganon. So, at hindi lahat again nakakatuluyan talaga natin hanggang sa dulo. Ganon talaga. So, si Bear, yan, Bear ang tawag mo kasi mukha kasi siyang bear. Ganon talaga pag in love, no? Mga parang mukha kang bear, 'di ba? Pero kung tutusin, 'di ba? Parang kung makakita ka talaga ng bear, parang cute ba yung bear talaga? Nakakatakot na bear. Yung stuffed toy siguro baka parang gano'n na siguro cuddly. Oo, nakaka-hatching.
Siguro ganon. O kaya baka malaking mama na masarap yumakap, ganon para kaya bear, di ba? Ganon. Alam mo naman, kahit kapag ang tao na in love, kahit ang height ay 6-footer, kahit ka siya ay 6-footer, o ang height ay 6 feet, di ba? May mga ganyang mga pasyalita, di ba? Hello, may baby bear. Tumitikom ang bibig. Lumiliit at kumikipot ang bibig, di ba? Ano siya ng baby bear ko? Payakap naman sa baby bear. Di ba? Bakit naman ayaw niya mag-eat? Di ba? Yung nakakainis na. Pero pag kayo lang dalawa, cute naman yun. Cute naman yun. So, yung mga tawagan yung bear, di ba? Siyempre, at least dumaan siya sa buhay mo, di ba? At meron sa buhay mo na natawag mong bear. Oo. Baby bear. Kumain na ba yung bear na yan? Bakit pagod yung bear? Di ba? Mga ganon. Mas magandang bita mo na bear. Bear. Diba? Instead of beber. Beber. Beber ko. Ganon. Ganon talaga. At least dumaan sa buhay mo, o masarap ikwento, minsan sa buhay mo, may mga tinawag kang bear. Diba? May mga ganon. May mga tinawag kang mga nene. May tinawag ka minsan ganyan, no? May tinawag ako nene dati. Bakit nene? Kasi diba parang ang luma na ng honey. Hindi pa uso yung watch me nene. Recent lang yung nene eh. Favorite steps yun eh. Nene na. Oo, di ba? Tara, nene. Di ba pala ibig sabihin? Uy, may mga tawagan din sa ganon. Oo, di ba? Oo, ganyan. May kakilala nga ako ganun tawagin na yun. Oo, nene. Oo, yum na. Yum na. So ito, nene na. Yan tuloy, bumabalik yung muna. Sasabi din naman ako. Mga ganon. Oo. So, at least minsan sa buhay mo, may mga ganyan kang mga patawag, pakilig, ganyan. Minsan sa buhay mo, naranasan mo na talaga yung mga ganyang klase mga eksena. So, maging happy ka na lang for the experiences. Ganon talaga ang life, 'di ba? Binibigyan tayo ng choices, experiences, risks, problems, struggles, challenges, lahat 'yan. Kasama talaga 'yan sa ikot at takbo ng mundo. Di ba laging ang sinasabi ng tambalan, di ba? People come and go. Yes. Ganon talaga. Swerte kung magtatagal. Correct. Kung hindi, talagang hanggang doon lang talaga kasi siya sa'yo. Oo, may hangganan ang relasyon natin sa bawat tao. Di ba? Asawa mo, may hangganan din yan. Hanggang sa mamatay kayo, may hangganan, di ba? Correct. Yung sinasabi natin. Ayun. Oo. So, sa mga kaibigan na ganun din. Tama. Hindi naman lahat na ng kaibigan mo nung bata ka, kaibigan mo pa rin hanggang ngayon. Maswerte kung meron. Correct, pero diba? hindi lahat. Hindi lahat. Totoo. Diba? Ganun talaga. Again, so, people ganyan come and din. go. So, si beber mo. Yung nakakatakot bigla. Beber mo. Yung beber mo, di ba? Di yung gondo na lang talaga. And we hope na next time na magsusulat ka sa kwento na may Hiwagang Buray or kapag ka bumisita ka dito, may bago ka ng beber nini. Kailangan ganun yung delivery, ha? Oh, beber nini. Yum. Ganon. Yung nakakainis. Nakakainis pakinggan. Ganun kayong mag-usap, no? Sa harapan ng ibang tao. Pero partner, in fair, may mga binabagayan. Tapos may mga ibang hindi. Na parang ano ba yun? Parang ang baho nyo tingnan. Tapos ganun kayo mag-usap, Tapos ganun kayo mag-usap. Parang maligo nga muna kayo. Alam mo yun, parang gasgas ka muna ng kilikili bago. Gamutin mo muna yung putok mo bago kayo mag-beber nini. Yum. Di ba may mga ganon? Lalo yung mga bata na parang ipasa mo muna yung algebra mo bago ka bumeber-beber may yam nakakayamot, di ba? Ano yung tawagan nyo nung yung mga ex mo dati na talagang nandidiri ka na ngayon? Nay. Oo, yun nay talaga. Maliban doon, ano pa? Wala na akong matandaan. Ayoko na alalahanin. Nakaka-cringe. Ikaw, ano? Di ba nakakasuka minsan? Yum, siguro ikaw yung yum, no? Ano? Yum. Hindi. Ano? Ano yung sa'yo? Wala kaming ganun. Wala kang ganun, di ba? Wala kaming mga dear jowa mo, tawag mo pangalan niya di ba? Ganon. Kasi hindi naman talaga. Siyempre, lang alam Ray. Lang ibahin namin, di ba? Hindi kasi mga adults na kayo, hindi na kayo nagaganon-ganon. Dom. Oo. Di ba? Dindong. May mga ganon. Ano nga? May dati? Wala. Hindi ko na matandaan. Wala na akong matandaan. Ayoko na mga alalahanin. Ayaw mong magalit sa asawa mo.
Hindi yun. Tsaka parang wala na rin ako matandaan. Yung Naynay lang talaga yung natandaan ko. Bigla na bigla. Ano yung code name Naynay na yun? Hindi kasi 'di ba yung luma na kay Honey, parang lahat ng tao Honey, so gano'n. nagni-Naynay kayo. Oo, Honey, gano'n. Yun yung yun. Instead of Honey, parang Honey. Ngayon, Nay, natawagan nay, nyo. Nang alin? Nung asawa mo. Daddy, Mommy. Paano yun? Daddy. Paano pa? Daddy. So pag ganun na yung tono mo, alam na this. Alam na this. Binibigyan niya na ako ng honey lemon. Honey lemon, ginger, tsaka turmeric tea. Ito, tunggain mo, meningitis ka na naman. Yung buong akala ko sexy ako. Yung pala, ang rinig niya, laryngitis na naman. Tinamaan na naman yung asawa ko na laryngitis. Diba? O basta, at least ganito na lang. Katulad ng babalik tayo sa'yo, Nick. Diba? At least dumaan sa buhay mo si Bear Bear. Correct. Diba? Ganun talaga. Ganun talaga. O wag kang mag-alala pa saan pat na. May mga nene, yam, poy, mga ganun ka pa rin. May mga dingdong kang mamimit in your lifetime. Basta syempre dapat. Cute din yun, dingdong. Dingdong. Diba? Dingdong na? Dingdong na. Diba? Yung mga gano'n, pindutan na. Yung mga gano'n, sana mapupunta yung usapang to. Hindi natatapos, wag ka mag-alala. It's not the end of it. May next chapter ka. Yes. Basta dapat, wag puro sana. Correct. Tutulungan mo rin yung sarili mo. Okay, Yes. Salamat, Nick, for sharing your story. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding na determinasyon. Yun!